ng contacts ng mga ilan sa mga ano dito para makakain nila dito. Yo. So, anong masasabi mo ngayon, Gervy? Nakarating ka ngayon dito sa Carmona Paragliding site. Masaya. Nang walang gastos. Masaya. Masaya. Thank you. Then you'll give this to the top. If something happens, they are not the responsible. You're in the insurance company anyway. No, don't worry, I'm joking. These guys are really That's fine. safe. Yeah. These guys are really real professionals. Gervy. Ano na naman yun? So ayun nga, lilipad na si Ready. Anong masasabi mo sa kanya? Nasabi ko sa kanya, good luck. Tsaka so Raj is going to fly with the paraglider. So, Really? yeah. I guess you're gonna do it too. No, God! No, God, please, no! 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 Bakit? Well vlogging. I don't have money. Wait, wow. That's the big problem. Wow. Ha? Huh? Hot dog! That makes people upset. Yeah. Have you tried it? Absolutely. This a mechanic guy was talking. And he said, yeah, I have 5 bikes and I have a couple of cars. I'm like, huh? He's like, yeah, I have like 3 cars and, huh? Did you hear me? Hot dog! And then he said some words I didn't understand and then he walks away. He seemed very upset. A few moments later. Inches. Oo, nawalan ako ng bind eh. Pa-approach na ako eh. Sabi ko na ako, lumampas na ako sa limit. Connect. Buti sa puno. Buti nga. Walang tinamaan, okay lang. Wala, doon na, di na rin na. Lahat, pinadyo sa akin, ha? That's the reason why we don't cross the line, ha? Pero ito yung safety area namin, ha? Kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, hindi kita bibitawan. 2 hours later. Guys, excite tayo. Excite. Guys, excite. Gervy, so anong masasabi mo ngayon sa kinain natin ng inasal? Hindi lang natin nakuhanan pero nakarami ka ng ano eh. Kanin eh. Siyempre, candy rice. Sulit. Magparamihan tayo ng score sa ano? Magparamihan tayo ng score sa basketball. Tara. Ano game? Ano parusa? Parusa sasapakin sa mukha. Siya magbabayad ng pagpamasahe. Hindi, ng parking. Hindi, lugi ako. Parang sa halagang 100 pesos. Dito ako tumingin. 100 pesos. Ayan na. Biglang dumami ang tao. A few moments later. 752.
Natry niya daw ipikuhan. Wala, mahina. Sana. 48 lang. What the fuck is this? 48 yung kay Bibig kanina. Gagawin natin 145 and 50 centavos. Wala. Yan ba ang 48? Ready ka na, Jerv? Oo, ako ang mamamon. Nilampaso po natin ang ating mga kalaban. Gervy, ba't namimigay ka ng bola? Wala! Nakita nyo po, nilampasok po sila. Nilampaso mo yung sarili mo. Ano nangyari? Yo! Patayin yung mukhang kaul!